Hello guys! Once again, welcome back to my YouTube channel here at Chrisley TV. Ayan. So shoutout po sa lahat po ng taga Pangasinan. Ayan, bakit ko po sila shoutout? Dahil una po sa lahat, pupuntahan natin yung summer capital ng Pangasinan. Dito lang yan sa San Nicolas, yung tinatawag po nilang Maliko. Ayan. So ayun na nga at maaga kaming gumising guys. Mga alas 4 po yan ng hapon. Dahil para mabilis tayong makarating, dapat maaga tayong gumising. At dito nga guys ay nasa Manawag na kami, mga around 4:30. Ayan. So bali medyo natagalang nga lang kami dun sa may sea oil dahil chinek pa namin yung ating gulong. Ayan. Para ready tayo sa lahat. At ganito nga yung ating nadatnan sa Manawag. Talagang napakaraming tao by that time. Ayan. So marami tayong nadaanan guys ng mga bayan kagaya na lamang ng Binalonan, Santa Maria, ayan, Asingan. At dito po kami nag-breakfast. Ayan po. So shout out sa mga taga Asingan. Napakasarap po ng inyong mais. Talaga namang pangmalakasan. At ito naman yung aming isa sa mga dinaanang tulay guys. Kung mapapansin nyo ay napakaganda po nito. At mga around magpa 5 nga guys ay nandito na po tayo sa may part ng Tayug. At malapit-lapit na rin tayo dito sa ating destinasyon. At dito nga nag-picture taking lang muna kami para sa ganon ay talaga namang masulit namin yung ating pagbabanding. Ayan. At the same time, nandito na tayo sa ating town sa may San Nicolas. Nadaanan namin yan. Napakaganda rin po. At pagka nakita nyo tong signage na yan, meaning to say, malapit na po kayo sa Maliko. At dito na po nag-start yung aming journey kung saan hindi nga talagang may pagkakaila na maraming liko-likong daan. Kaya siguro tinawag itong Maliko. Pero base doon sa aking source guys, ang Maliko daw ay nahahati sa dalawa. So yung una po ay yung Maliko na part po ng San Nicolas at meron din pong Maliko na part din po ng Nueva Vizcaya. Ayan. So ayon din po sa mga dinig-dinig ko, talagang pinag-aagawan tong lugar na ito dahil para siyang Baguio. At alam nyo ba guys, nung nagpunta kami dito ay malamig talaga as in. Yun nga lang ang pagkakaiba sa Baguio, mga bandang mga lunch ganon ay hindi na po ganoon kalamig. Yung assurance na malamig po yung lugar ay nandoon, lalo na po pagka umaga. So dito po sa aming rides na to, marami po kaming mga nakasalubong na tao at talaga namang bawat isa sa amin ay masaya. At nandun yung pagiging rider ng bawat isa, talagang nag-giveaway, talagang may busina, may mga senyasan, ayan. At napakaganda nga ng mga view dito guys, kagaya na lamang nito, yung land formation, nakaka-amaze. At saka yung mga dinedevelop pa pong mga side way nito, yung mga nasa gilid po ng daan, inaayos pa lang po. Maybe sooner magkakaroon na po ng napakagandang talaga namang tourist destination sa lugar na ito. Sa ngayon kasi pasikat pa lang siya, pero naniniwala ako na isa ito sa magiging magandang destination soon. Ayan. At dito nga guys ay na-amaze kami sa Sea of Clouds na nakita namin. At talaga namang nakakamangha yung ganda po ng Maliko. Yung pinaka talagang nagustuhan ko rin dito ay yung mga land formation, yung view ng mga bundok at talaga namang pangmalakasan. At dito nga guys ay nakarating na kami sa may Maliko Viewpoint kung saan ito ay sikat na pinagpapapicturan po ng mga riders, ayan, ng mga turista at talaga namang pangmalakasang background, talaga namang pangmalakasang view yung datingan ng lugar na ito. Kaya pag nagpunta kayo dito sa may Maliko, dapat marating nyo tong Maliko Viewpoint. Ayan. At saka isa pa sa nakakapagpadagdag po ng lamig dito ay yung sobrang malakas na hangin. At yun yung talagang nakaka Baguio vibes. Ayan. So makikita nyo naman guys, napakaganda ng land formation ng bundok. At saka isa sa mga nagustuhan ko rin dito guys ay masarap yung luto
nung dito sa may restaurant po sa may Maliko Viewpoint. So shoutout kay Kuya, ang sarap po ng pinapaitan nyo at saka yung nilaga, nagustuhan po namin. At saka may mga binibenta din sila dito guys ng mga ref magnets, mga pasalubong, ayan, so nakikita nyo naman guys. Basta po ay tungkol po sa Maliko, nandyan na po lahat yung kanilang mga souvenirs at talaga namang napakaraming taong kumakain dito. Kung mapapansin nyo guys, ayan. And then yung price dito, good din. Okay lang. Naiintindihan namin yung pricing nila. Ayan. So, after nga namin sa Maliko Viewpoint, ay nagpunta po kami sa may Maliko Santa Fe naman. Ayan. So, part na po ito ng Nueva Vizcaya. So, isa sa mga pinuntahan namin dito ay yung mountain steps. Ayan. So, mamaya po makikita nyo po. So, ito na nga po yun. Yung isa sa mga parang gateway. Ayan. Para makapunta ka doon sa may mountain steps. At meron din sila ditong tinatawag na Japanese Shrine. Ayan. Pero yung goal namin guys ay mapuntahan talaga yung mountain steps. At makikita nyo guys later on. Ayan. So bali may entrance fee nga pala dito guys pagdating nyo po dito, 20 pesos per head. So tulong na rin natin yun guys para mapaganda pa nila yung kanilang lugar. So dito yan sa may Barangay Santa Rosa. So shout out kay Kuya, ang babait din po ng mga tao dito guys. So ito na nga yung aming binayaran. So 6 po kami, so that's 120 pesos. So, ayan po yung papuntang Japanese Shrine at dyan po kami pupunta sa may Kiyang Diduntog Park. Ayan. So, dyan po matatagpuan yung napakataas po na cruise ng part po ng Santa Rosa, Nueva Vizcaya. At yan nga po yung meaning, steps on the mountain. Ayan guys. So bali may registration fee nga pala dito guys. So 30 pesos per head. Ayan. So sa mga nagbabalak pong mag-overnight camping, ayan, meron din po dito guys. Pwede na po ang yung 1,000 overnight camping na po yon. At ito nga po, at nagstay po kami sa tree house. At ito po yung aming view. Ayan. So, napakaganda ng view. At kitang-kita po yung Maliko Viewpoint and some part of San Nicolas, Pangasinan. Talaga namang pangmalakas ang view. At hindi po dito nagtatapos yung ating video dahil mamaya po ipapakita ko sa inyo yung pinaka viewpoint po ng tourist attraction na ito dito sa Nueva Vizcaya. Sa ngayon guys, tignan nyo muna to. Ayan, so nakikita nyo naman. At ito na nga guys, yung pinaka viewpoint ng mountain. So narating po ng mga kapatid ko yung cruise kung saan dito nga ay makikita mo at tanaw na tanaw mo ang buong bundok po ng San Nicolas at Nueva Vizcaya. Ayan. So San Nicolas sa Pangasinan po yan. At kitang-kita nyo naman guys, yung land formation, yung valleys ay talagang napakaganda at yan po yung cross. O, diba? So sa mga hindi pa po nakapunta dito, tara na guys, punta na tayo. Ayan. So after nga po namin ditong magstay at saka nagkape at kumain, so pupuntahan namin yung susunod na destination namin ay yung Tindaan Nature Park. Ayan. So may historical background po ito but I'm not sure about it. Basta meron po ditong old tank. And then may makikita ka po ditong flag ng US, Philippines, and Japan. Ayan. So, yan yung ating pupuntahan. So, by the way, nagpagas nga lang kami dito ng 250 pesos full tank nung pagpunta namin dito. At later on, malalaman nyo po kung magkano lahat yung nagastos namin na gas. Ayan, guys. So, at this moment, drive na po and then pababa na po kami at yan po ang ating napakagandang view. Pagpasensya nyo na dahil talaga namang magalaw. And then of course hindi natin makakalimutan ang pagbili ng pasalubong sa mga farmers po dito sa Nueva Vizcaya. Salamat po sa napakamurang mga gulay, talaga namang murang-mura at yung honey nila guys ay legit dahil bumili po kami 300 per bottle. Ayan. So yan po yung ating mga gulay. Ayan, napaka-fresh po niyan. At talaga namang murang-mura at saka yung kilo
tamang-tama, walang daya. Ayan. At by the way guys, bumili nga rin pala kami dito ng yakon. So ang yakon po ay para siyang kamag-anak ng singkamas, yung lasa niya po. Pero I'm not sure kung familiar kayo sa pagkain na yon, parang root crops. Ayan. So basta search nyo na lang po, yakon po ang pangalan. Masarap po, para siyang singkamas. At kitang-kita nyo naman guys, yung kanilang price ay talaga namang napakamura. At dito nga napay-stop nga kami guys. Ayan. At hindi namin napigilang bumili. And here also, nadatnan namin itong Maliko gas station. So, sa mga naghahanap ng gas station, meron din po dito sa may part ng Maliko. Kaya wag po kayong mabahala. Ayan. At yun nga, ang sasaya ng mga kasama natin dahil na-free sila ng full tank. So, thank you so much sa nag-full tank ng kanilang motor. At walang iba kundi ang ating partner in crime. Ayan guys, so pababa na tayo at please enjoy watching this view. Pagpasensya nyo na dahil medyo talagang magalaw at talaga nawang nakakakaba dahil kitang-kita po talaga yung mga land formations na yan while driving, while riding. Ayan. So, thank you so much lagi pala sa mga nanonood ng ating YouTube channel. Dito lang po yan sa Chrisley TV. Ayan. So, kung wala po kayo ay hindi po namin ito magagawa ng kami lang po. So, salamat sa lahat ng supporters. At nandito nga po kami ngayon sa Tindahan Nature Park. Ayan. So, bali, ang bayad po dito ay nakikita nyo naman 20 pesos lang po per head. At yan ang kanilang entrance fee. Ayan. So, yung pinaka-goal namin dito guys ay makita lamang yung napakagagandang pine trees. Dahil nga po, yun nga po, para po siyang Baguio at malamig naman po so far. Ayan. At saka nga pala, pagka wish nyo pong magdala ng pagkain, yung 20 pesos nyo po ay magiging 30 pesos. Parang yun po yung ating tinatawag na Kerkage fee. Ayan. So sa mga hindi pa po nakapunta dito sa may Tindahan Nature Park, ay open po sila for camping, for picnic, ayan, for pictorial, ayan, sa mga mahilig dyan mag-set up ng mga prenups, ayan. So sa mga gustong magkaroon ng debut pictorial, pwede po dito. Ayan po yung sinasabi ko kanina na tangke. So ayun nga, isa yan sa mga landmark ng Tindahan Nature Park. Ayan. At meron din po silang iba't ibang place dito kung saan pwede mong ma-enjoy yung Instagrammable na picture. Ayan, yung mga background. So, kitang-kita nyo naman guys. Ayan po. Napakagaganda din ng mga pine trees dito. Talagang napaka Instagrammable. At gustong-gusto ko rin talagang mag-video by this time. Dahil kitang-kita ko yung pagiging fresh ng hangin. Kitang-kita ko yung pagiging fresh ng hangin. Kitang-kita ko yung pagiging fresh ng lugar at napaka-fresh din po ng hangin dito. Ayan. So, salamat dahil sinamahan nyo kami guys sa pagbisita namin dito. Ayan. So, ipapakita ko po sa inyo dito yung camping site. Ayan. So, dito nga po pala yung camping area. So, bali, yung camping area po nila ay talaga naman pong exclusive lang sa mga campers. So, hindi ka pwedeng mag-enter pag hindi ka camper sa isang area na yan. So, napakarami po ng mga nagka-camp at talaga namang nainggit ako. Kaya sabi ko nga, pagbalik namin dito, dapat mag-camping din kami. At talaga namang pangmalakasan ang pag-set up ng mga visitors dito, ng mga turista. Ayan guys. So, ang ganda no? So, sa mga hindi pa po nakapunta, dito lang po yan sa may Maliko, San Nicolas. So, hindi lang po ito ang camping site, marami pa po. So, search na lang po kayo sa may Facebook, sa may part po ng San Nicolas, Pangasinan, at pwedeng nyo na pong makita yung mga pages kung saan pwede pong mag-camping. Ayan. So, talagang hindi ko talaga pinalagpas yung pag-video ng lugar na ito dahil hindi ko alam kung makakabalik pa kami dito. Pero one thing for sure ay talaga namang I dream na makapag-camp dito kasama ang ating family, relatives, and friends.
At saka sa mga naghahanap din po ng canteen, CR, meron din po sila dito. Ayan po. So, pwede po kayong magbaon at pwede din po kayong bumili sa kantina nila. Ayan. So, actually may museum pa dito pero hindi na namin napasukan dahil kulang na po sa oras at kami po ay gusto na pong umuwi. Ayan. So, sa mga naghahanap din po, ayan, ng bonfire area, meron din po sila dito. So, dito lang yan sa may tindaan. So, kitang-kita nyo naman guys, napakaraming tao at talaga namang ini-enjoy natin ang malamig na ice cream. Ayan guys, napagod tayo guys naman na masyal. So, deserve din nating mag-ice cream. So, that is 20 pesos. 30 pesos. So, shoutout kay Kuya. So, ayan nga po ang historical place. Ayan, pictorials, dating place, camping sites. Ayan po. So, may museum din sila. So, dito lang yan sa Tindaan Historical Nature Park. Ayan, guys. So, walang aalis dahil babalik pa tayo guys, okay? So, samahan nyo kami sa aming pag-uwi at nang ma-enjoy nyo pa po ang napakagandang view ng Maliko San Nicolas. Okay? So, please enjoy watching. Thank you so much. So once again, thank you so much sa lahat po ng aming subscribers. At yun nga po, magkano ang ating nagastos na gas. So ang starting point po namin ay from San Fabian going to Maliko Viewpoint to Nueva Vizcaya. So bali ang nagastos naming gas ay 500 pesos. So once again, thank you so much. God bless you all. Bye-bye!